Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo Jennifer Salenca. Areni na rin mga regular balita ang yaning Webes, August 8, 2024. City Administrator Nelson Lingat, mideklarayang persona non grata keng sangguniang panglungsod ng San Fernando. Policy makers, education officials at stakeholders, kaya bela kanang tumagon keng EDUC Summit Town Hall. Kapampangan literary masterpieces at manuscripts, makapatindayag laking how CKS nyening bulan laning amano. Pagkor hiniling kay PBBM na i-exempt sa total ban ng POGO ang mga special BPOs. At DepEd, pinalalahanan ng mga paaralan na sundin ang no collection policy. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Bingaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Gana ning pandemya, kinumpirma ni Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman Alejandro Tenco na nakapagpulong na sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ukol sa pagpapatupad ng total ban sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs sa bansa. Kaugnay nito, hiniling daw ni Tenco kay PBBM ang posibleng exemption sa mga Special Business Process Outsourcing o BPO companies at content providers na hindi direktang sangkot sa gambling activities o pagsusugal. Sa pagharap ni Tenco sa budget call ng Committee on Appropriations sa Kamara, sinabi nitong nasa 14 na special BPO ang nag-ooperate sa bansa na kasalukuyang nagbibigay hanap buhay sa nasa 10,000 Pilipino. Even the Department of Labor and Employment is seriously supporting the idea of not closing down on the two segments, two sectors. No? One is the SBP, the Special BPO. Dito po sa Special BPO, so everybody will just be apprised, no, on what it is. Basically, there is no bet that is being taken by these companies. Kulang pa rin ang bilang ng mga pulis sa Central Luzon. Ayon po sa Police Regional Office 3, sa kasalukuyan ay nasa 1:1,000 ang police to population ratio sa rehiyon. Doble ng ideal na 1:500 ratio na itinakda ng pamahalaan. Magbabalita si Liana Canilao. Kulang pa rin ang bilang ng mga pulis sa Central Luzon. Batay kasi sa datos ng Police Regional Office 3, nasa 1:1,000 ang police to population ratio dito sa ating rehiyon. Doble ito sa ideal na 1:500 ratio o ibig sabihin, nasa kalahati pa lamang ng pangangailangan ang bilang ng mga tauhan ng PNP sa Region 3. Pero paliwanag ni PRO3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., nakadepende pa rin ang bilang ng mga pulis sa laki ng kanilang mga areas of responsibility. For the population of more than 12 million dito sa Region 3, there are around almost 13,000 PNP personnel, including yung mga non-uniform personnel natin. Kaya lang, hindi natin pwedeng i-prorata yung distribution ng mga pulis natin dahil may mga iba-iba ang mga kailangan ng bawat police provincial offices. Iba rin ang pangangailangan ng Sam City, iba rin yung pangangailangan ng pulis ng ibang mga third class or fourth class municipalities. Nakabasa rin daw ang distribusyon ng tauhan ng pulisya sa crime rate ng isang lugar.
Pwede lumampas pa tayo sa 1:500 kung kinakailangan dahil kailangan sa lugar na yun. Pwede rin mataas yung ratio 1:2,000. Halimbawa doon sa mga probinsya ng Aurora, yung mga tahimik na lugar, dahil hindi naman sila gano'ng kailangan doon. Dahil talagang natural na tahimik yung mga lugar nila. So hindi natin pwede pagpare-parehasin sa bawat probinsya yung police to population ratio, which is yung idea nga is 1:500. Samantala, aminado si Hidalgo na problema ang kakulangan ng police personnel hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong bansa. There will never be na. Kahit pag sa ano pa yung dog game pa yan. There will never be na. So, of course, pabor sa atin kung mas marami tayo nag-deploy. But we have to be contented with what we have. Nasa mga commander naman daw ng bawat lugar kung paano ang kanilang estratehiya pagdating sa deployment. So, kailangan natin yung mga thinking commander, hindi yung combat commander na kung ano yung dumating, bahala na. So, kaya ang nilalagay natin, we are putting the right man on the right job here. Kung sino yung nakikita natin na may mga kakayahan at potensyal ng mga commander natin, sila ang pinipili natin so that they could strategize their respective deployment. Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, CLTV 36 News. Sa iba pang balita, pinaalalahanan ngayon ng Department of Education o DepEd ang mga paaralan sa buong bansa na sundin ang no collection policy. Sa ilalim ng DepEd Memorandum No. 41 Series of 2024 o ang reiteration of the no collection policy, mahigpit na ipinagbabawal ang pangongolekta ng anumang bayarin mula sa mga mag-aaral at guro sa lahat ng public at private elementary at secondary schools sa panahon ng enrollment, gayon din sa buong panahon ng school year. Kaugnay po nito ay kiniit ni DepEd Secretary Sani Angara sa mga field at school officials na hindi pinahihintulutan ang pagbebenta ng mga tiket. Gayon din ang pangongolekta ng anumang uri ng kontribusyon mula sa mga mag-aaral at guro sa mga pampubliko at pribadong paaralan, kolehiyo at universidad. Gayunpaman, hindi po sakop ng naturang memo ang mga membership fees sa Red Cross, Girl Scouts of the Philippines at Boy Scouts of the Philippines. Hindi rin ito saklaw ang kontribusyon ng mga magulang at iba pang donor at stakeholders na layong suportahan ang mga barrio high schools. Samantala, babala po ng ahensya sa lahat ng hindi tatalima sa naturang prohibisyon, maaari silang patawan ng parusa gaya ng multa o pagkakabilanggo alinsunod sa Republic Act No. 4206 o an act prohibiting the collection of contributions from school children of public primary and intermediate schools. Habang pinapayuhan naman ang mga kawani ng DepEd na iwasan ang mga hindi makatuwirang paghingi at pangongolekta ng mga kontribusyon na nakasaad sa amendments ng DepEd Order No. 47 Series of 2022 o ang promotion of professionalism in the implementation on the delivery of basic education and programs and services. Kay po mama ko magbalik kaing balen at balita. Farmlands Kede Pampanga, may giyang libangan daring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya ti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods,
Lalo na't aliwaliwang luto ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at miyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sapin mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang Aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita aking balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo ring dapat gawan, bayo iya datangin bagyuking kay kayong lugal. Kareng ordenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, ikabit la rin kay kayong bangkaking ligtas sa lugal, at alina ko dapat dalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na nin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng yero. Pader ang pong miyayali o ang parti ni T. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ngali mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Kani ring paganakaning CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalan.
Okay po. Makatuto kayo pa rin, King Balen at Balita. Pakibalwan tamo-pamo po ang maging lagyan na ng panahon kaya bay Sir Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Sir Manny, magandang gabi po sa inyo. Ano po magiging lagay ng ating panahon? Okay, magandang gabi Ma'am Jen at sa ating po mga tagapanood. Sa ngayon po, bagat pa rin po o southwest monsoon nakaka-apekto sa buong Luzon at dito po sa may kanlurang bahagi ng Visayas. Kaya po ang Ilocos Region, Zambales at Bataan ay magiging maulan po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng southwest monsoon o habagat. Posible po ang flash flood sa mga naturang lugar. Ang samantala po ang Metro Manila at lalabing bahagi pa ng Luzon, kasama na rin po ang Western Visayas, ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin at may inaasahan din po ng mga isolated o pulo-pulo mga pagulan at pagkidlat pagkulog. Dulot din po yan ng habagat o southwest monsoon. Ang natitirang bahagi po ng bansa may makakaranas din po ng ilang mga pulo-pulo mga pagulan at pagkidlat pagkulog dulot naman po ng localized thunderstorm. Wala naman po tayo inaasahan pa o LPA na nasa labas at nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Yung pong bagyong sinasabi nila ay napakalayo na po sa Philippine Area of Responsibility at wala po talaga epekto dito sa atin at papalayo pa nga po ang kanyang direksyon. Yes po, ma'am. Alright, maraming salamat po sa inyong ulat panahon, Sir Manny Esguera, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Welcome po at magandang gabi. Good evening, sir. Samantala, wala raw pong plano ang Administrasyong Marcos Jr. na muling ipagpaliban ang pagpapatupad ng PUV modernization na tinatawag na ngayong Public Transport Modernization Program o PTMP. Ito po ang inihayag ng Pangulo sa media kasabay ng kanyang pagdalo sa inauguration ng 7 billion peso flood control project sa Masantol, Pampanga nitong Miyerkules, August 7. Git pa ni PBBM, mayorya umano ng mga nasa sektor ng transportasyon ang nakapag-consolidate na ng kanilang prangkisa at nakapagbuo na ng kooperatiba na isa sa mga unang hakbang sa ilalim ng programa. Nagkaroon na rin daw ng mga konsultasyon ukol dito at natugunan naman umano ng Department of Transportation ang mga katanungan at concern ng iba't ibang stakeholders. Matatandaang sinuportahan ng 22 out of 23 senators ang Resolution number 1096 na nananawagan sa pagpapaliban ng PTMP dahil wala pa umanong resolusyon sa issue ng mga driver, operator at transport co-op hinggil sa inclusive at efficient implementation ng programa. Tanging si Senator Risa Ontiveros lamang ang hindi pumirma sa nasabing resolusyon. Disagree with them because sinasabi nila binadalik. This has been postponed 7 times. The modernization has been postponed for 7 times. And those that have been objecting or have been crying out and been asking for suspension are in the minority. 80% have already consolidated. So paano naman if yung 20% ang magde-decide yung buhay ng 100%? So pakinggan natin yung majority. At ang majority sinasabi ituloy natin. So that's what we will do. Hinihikayat po ng Philippine Embassy sa United Kingdom ang mga Pilipinong nananatili doon na maging mapagmasid, maingat at sumunod lamang sa mga huling update mula sa otoridad. Pinaalalahanan din nila ang mga ito na umiwas muna sa mga lugar na may pagtitipon kung saan posibleng magkaroon ng gulo.
Ito'y sa gitna ng anti-immigrant violence sa bansa na nag-ugat sa mga riot mula sa far-right groups kasunod ng stabbing attack na pumatay sa 3 batang babae sa Southport, England. Sa iba pang balita, inanunsyo ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of EVOX na wala pong banta ng tsunami sa Pilipinas ngayong Huwebes, August 8. Kasunod po ito ng magnitude 6.9 earthquake na yumanig sa Kyushu, Japan. Kaya kayo pumama ko, magbalik kaing Balen at balita. Nino naman mo yung eme kibalo kayong peka pamusong pamangan kayong mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin niniing metong karisang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karasking pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inyapang banwang 1732, agpangking diksyonaryo ni Casilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ng sisig aburi ng sabian is to snack on something sour. Anya naman bayo na pa may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong ka rin sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. O rin ring sangkap bang kanita makakapagluto ka ring sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, betchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang aatena ning manok, sibuyas ang pop. Makatuto kayo pa mo rin king Balan at Balita. Sa saising lapungin ni ring mabilang memaryo king Barangay San Isidro, Ciudad San Fernando, Pampanga, pauli na ning busbus king dalan akalele na mismo ning sapa. Aparti kasi king abalay akarela, peligroso yan naman ini karing lalabas asaken ang pong motorsiklo. Ay ni pong exclusive report ng JM De Jesus. Mapilang concerned citizen sa tao San Isidro, Ciudad San Fernando, rempera lang message kan CLTV 36 News bang manyawad sao.
Ing sa sengsingda, ing busbus king dalan lele na ning sapa ang maging peligroso kanu, karelang memaryo. Pauli na nini, pigsadyane ning CLTV 36 News Team ning sasabihan dang busbus, bang personal ming pakibalwan ing sitwasyon. Disan mi akeni itatang boy lingat. Kwento na kaya kami, abala yung tutu ing busbus king dalan. Last week mo, kap na mating sakong malting yan, may nakbag ko yung mumuna akong parogang. Ikuha ko may kayatras. Pero actually, ayon sa ken ko, dinurot ko pa, kaya tayo yung bali ko. Kasi delikado yapin. So, for safety purposes, lumuwal ko, dumurot ko pa ka rin. Lungob ko, dumurot ko pa ka rin. Kaya niya yung bali ko, kaya gulot ng apartment. Makanyan mo naman ning amano na kaya kami ning tricycle driver ay Renato Darwin. At man durutan ka rin, sir. Dumurot kami ka rin. Delikado sir Puta, may shoot kami kaya ni. Malwat na kanuing busbus kendalan at paneda neman nining tatambakan, dapat pasibayan linto anyang bagyong Karina. Makanyan po. Tambak makanyan. Unti ka na kanita po, ang tamaragol Katrina ita, Karina bagyo, may cave in na naman, o yung timbakan da na naman, kaya minurana, may sikana naman o yan, mila ko na naman yung tambak. Ing sa singsing dareng Mario, peparasmi kang City Engineer Anel David. Agpang kaya, may report na kanuking karelang opisina yung busbus lele ning sapa at pintalandan niya naman nini bang inspeksyonan. Tinkula ning danum, itang lalam na nito. So, itang penga bitamong sandbags ka rin may wash out. Yung panayan ni kanini, imbrimi sana malyari, bulusa ni itang baba. Bakan to, kumbaga, itang mila kong feeling kitang baba, i-refill tayo. Unfortunately, kapag malalamin danum, anita, agaway, tauling. Kumbaga, itong baba, may refill dahil ating water. Panayan damo ka nung kumating danum, bang makagawa lang short-term solution. Makipag-coordinate ya mo naman kanuing local government unit kan Department of Public Works and Highways, bang medina niyang long-term solution ing may sabing problema. In akakit na kaya maging long-term, i-refer niya din king DPWH dahil ating yung project ngayon sheet piling yun. Kapag kasi sheet piling, ating na itang pinaka-the best solution, kareng kaya katamong slope protection, kareng sapa, na na talaga maglupit. Kumbaga, dire-diretso yung maging flow na ning danum. Kasi itang project 2 kilometers siya, yung maging area, bandaya kayong San Isidro, Alasas, and San Agustin. Pero akasabi napakasabi mo, dahil ang critical area, nung pwede dalang iyon. So, i-recommend niya na iabe yung karetang area na pwede dang iyon. Panaliganda naman deng may Mario San Isidro, kaya kami nga kasabi, ing mabilis sa aksyon na ning gobyerno. Sana, nung ako mo, kini semento ado kini main road ne crop day ni potang kay semento am danindalan hanggang kitang dulo sementado yan man po sana bantay ini namon pundalan na sementado kini buong subdivision. So yung request ko po sana sementado yung karin kay ba de may repair ni cave in potang kay semento andan ne pumbukan ka. Marami pong salamat kung mapagawa dahil ni sir. Kasi magkasakit kami mag-tricycle, dem paseros, magdudurot pa ka rin. Nung ating issue king kaya kayong komunidad na Burio Medina solusyon, pa CLTV 36 yun na yan, kabalen. Mag-message kayo mo king kaya kaming Facebook page as CLTV 36 News, bang akwamila rin kailangan detalye, at panayin nyo pong maus at munta kami kaya kayo. Kaya JM De Jesus, ako po yung kaya kayong Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen. Makasadya na po kanuring miyaliwang aktibidad, marapat king Adwang Aldong Education Summit, king Ciudad San Fernando king August 22 to 23. Kaya na Kenny, ing meto nga town hall, nung nuka rin asahan lang tumagon, deng policy makers, education officials, at adiwapang stakeholders bang pisabyan, ing solusyon king krisis king edukasyon. Ano po report? Ang pamaninton solusyon para karing problema king sektor na ning edukasyon. Iniing nasa na ning piyakamumunang Education Summit ang marapat king Heroes Hall na ning Ciudad San Fernando, Pampanga king August 22 to 23.
Kaya kapit ng conveners meeting daring tubod na ning lokal na kapanibalan at miyembro na ning Multi-Sectoral Governance Committee on Education, pisab yan pa mag-finalize kanyang aktibidad para kaya dongaldong pamikatagon. Kaya ba kening town hall ng luka rin malalam ng pisabyan ding programa at isyu sa harapan na ning education sector. Asahan naman kanong tumagon niya kay ni Senator Win Gatchalian at chairperson na ning Senate Committee on Basic Education at dingaliwa pang opisyal ng gobyerno iba't kibe sabing sektor. Sa town hall, actually very excited tayo kasi si Senator Sherwin Gatchalian ang ating main guest, no? Together with regional directors from DepEd, CHED, and TESDA in this town hall. So masaya tayo kasi gusto natin malaman ano ba talaga yung mga proyekto or mga programa ng national pati ng regional na siyempre ma-i-implement yan dito sa City of San Fernando. Kay bating town hall, may daw naman kano'y plenary session nung lugar medina lang pami katagon ding miyayari mong participants, ang mangutang o mamyemo ni Kala dikil ka rin pisasabyan. Plenary naman na ito, maririnig natin yung mga boses ng iba-ibang stakeholders ng education sector. Meron tayong representatives ng mga estudyante, ng mga guro, no, ng mga administrators, pati ng ibang mga non-governmental organizations at lahat ng mga stakeholders na merong kinalaman sa edukasyon. No? Kasi siyempre, sabi nga nila, it takes a village to raise a child. And so, lahat ng mga stakeholders talagang merong magiging contribution dito sa ating Education Summit para sa ikakabuti ng ating education system dito sa San Fernando. Agpangpakin chairperson na ning Program Committee na ning Education Summit ni Zab Jimenez, welcome lang makyabay kay Education Summit ng ninong mga interesado. Magsadya lang anong registration form para karela. Well, lahat ng sectors ay represented. So lahat ng interesado mag-attend ng ating Education Summit ay welcome, to register. So maglalabas ng detalye kung paano pwede mag-register. Ikaw man ay taga-ECCD, DepEd, CHED, TESDA, kayo ay welcome mag-attend ng Education Summit. At tatanda ng February 24 ni kasulungsungang banwa, anyang pirma ng Mayora Vilma Caluwag ang Executive Order 2024-010 bang mamyedalan ng Education Summit. Linto kasi king Second Congressional Commission on Education o EDCOM to report at dapat ng gawang complementary programs ng gobyerno bang pasignahan ng early childhood care and development. Kaya ba mo naman kaning recommendations sa ng EDCOM 2 king Department of Education, ang pamanyaling textbooks available na king merkado, kaya sa king amuyutan na pa rin publisher sa gawang bayong libro. Gawa ng prioridad ng poorest of the poor, pangaras king pamamiyang tertiary education subsidy. Ating pasikinahan ng technical education and skills development ang pangbawasan ng administrative work na ring mestra. Kasi siyempre, sinasabi nga natin, like, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. At siyempre, ang education lagi ay, ito yung foundation, no, ng development ng isang tao. No? So kung mapaayos natin yung sistema ng edukasyon sa San Fernando, siyempre talagang lahat ng batang Fernandino ay magbe-benefit dito sa mga proyekto, programa, or polisiya na magagawa ng city government. No? At later on, siyempre, this impacts the life of the child, no, and the student, and eventually, when they start working, magiging productive silang mga citizens ng San Fernando at definitely magko-contribute yan sa kabuuan ng kabutihan ng bayan. Samantala, panalban niya ang Education Summit 2024 Town Hall ang plenary session king CLTV 36, ang poking Facebook page ng City of San Fernando City Information Office. Yako po yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen. May deklarayang persona non grata kay sangguniang panlungsod ng San Fernando, Pampanga, City Administrator Nelson Lingat. Era kano kasi aburireng konsyal, partikular na i-Councilor Ricky Hizon, ing meging amano na ning opisyal, may kabastos kanu king SP antimong resolusyon. Sinabi na namang Lingat, miscommunication mo ing milyari at mga tuliran niya mo lakwas metong yang resource person king merapat a budget deliberation. Agpag naman king DILG, expression niya mo ing persona non grata at alaya po kanong epekto ini king pamagobra na ning public official akalupa ng Lingat.
Ditak na lamo mi Carasdina City Administrator Nelson Lingat at Councilor Ricky Hison ning syudad na ning San Fernando, Pampanga. King mera pata supplemental budget deliberation ning sangguniang panglungsod. King exclusive interview ng Hison king programang abak na palending CLTV 36. Sinabi na ng Consiel Vice Chair mo naman ng Committee on Appropriation, Budget and Finance. Ake bastusan niya king meging amano na kanong lingat kabang makayarap lareng department heads na ning LGU king session hall anyang July 4. Paling, lawen tayo, ang institusyon may bastos. Lalo na kitang sinabi ng ama nung magbiyasa-biyasa kayo, wala akong balo. Karin niya po magkay talaga. Anya, sabi ko, makanya na ako. Dati kang manungkulan, administrador ka, alter ego na kaning mayor, potanggay, magsalita ka makanyan. Anya makanyang kupon tinalakad na kitang baging ita, sabi ko hindi nga mano, nung bisa ka, ako ping kayo, may paglako tamong malan, o may paglubas tamo, kalingwan tamo yung posisyon, nanong buri yung ako kayo. Pauli na nini motion niya ihison ay deklarayang persona non grata ilingat king City Council anya ni bayitya ing SP Resolution number 2024-149. King paman isplika ng hison may gumpisa ang komisyon anyang sinabi ng aliwa ilingat nune deng department heads dapat deng mamakibat kareng kukutang naning sanggunian. Kinwestiyon na mo naman kanoing point to order ng hison antimong vice chairman naning committee. Kanya sabi ko, makananong wala akong karapatan. Research me yapin yan ngabi ko ka rin chairwoman na yung point of order, yung makapagsalita ang makanyan at ating upaya, yung kikatamong chairman or chairwoman, yung vice chair, and the member. Mupin, anya mig-instigated ang point of order na kibat, anyang sinabi ng kitang point of order, misabi lang pong Councilor Reggie, actually, kanya mag-point of order ko. Po-point of order ko, I'm just giving the way to explain ng kakatamong head na ng City College. Halibay itang sabihan ng may bastos siya. Base paking resolusyon, ene kanun ni respetong lingat ing sangguniang panlunsod antimong institusyon. Anya ene kanu welcome Kenny. Ene talaga welcome kay sanggunian? Aliya po. Siyempre, we will stand as the part of the sanggunian. Yapin po yan. Kaya po mo may desisyon yan as individual kayong katamong kayong partner ni sanggunian. May approve po yan as a whole. Miscommunication, makanini na naman nakakit City Administrator Ling at Imilyari. Dapat pepasyas na natsuya keng katuliran ang makibat kareng kotang uling metong yang resource person keng mera pata deliberation na ning supplemental budget. Ay, tangkit ang persona ng grata, I think na. Actually, maybe a sort of, what do you call that, miscommunication siguro during getang deliberation na ning supplemental budget number 3. I do not know ketang karel lang basihan, pero sabi ko itang wisdom di ako na yaman ko-questionan because that's their wisdom. Pero ako, as far as I am concerned, I think naman na man maging unbecoming para ma-charge ketang mga yan kasi I am part of the group na invited as a resource person. Ketang deliberation na ning supplemental budget na ning city. So I have the right to speak in behalf of the department concerned, di ba? Ay intindihan na mo naman kanong lingat nung ene welcome ka rin konsyal at sinabi ng alane mga epekto ini king kayang obra antimong administrador ning syudad. Kasi itang makanya na statement, it is maybe, to be exact, itang literal na kasi nito, you are unwelcome Now, it is, ang ingkutang no ka rin, di ba? Maybe ka rin, But, when we say kasing persona ng it's a non-binding I am under na ning executive department, di ba? And ako man under keng legislative. So, in other words, yun ang mga pekto ketang obra ako as administrator na ning executive department. Manwala ne manilingat ang maluwat muring meging konsyal, alumwaling katutuan dikil keng pisasabyan. During the time, most of the department head present la. So, ikiding milyari, ikida naman nung nano yung talagang meging dahilan, ba't miras la ketang makanya na sitwasyon yan. Napumuri sabihan ka rin ng membro na ni sanggunian?
Ako naman, maraming ko respeto kay Sangguniang because nag-serve ko for the past more than 28 years. So, maraming ko respeto kay institution. And it is sad na miras kay ketang parting makanyan. Sumangit na ning mapaling issue king kasasangkutan ng lingat at tuturing mo naman alter ego ng Mayor Vilma Caluag. Uli na ning kayang posisyon ng Timong City Administrator, nilino ng Vice Mayor DJ Lagman na alang krisis kay serbisyo publiko king San Fernando. But there is always a room, no, for to talk about this one, no. Pero papumilyari, no. So I think this is the right time to settle things, no, regarding that matter. Pero as we speak, ala pong maging diferensya, ne, itang itang communication between the executive and the legislative. Samantala, agpang naman kin Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3, ay isolated case ing milyaring panga persona non grata ng lingat. At inya mo naman pepalwaling ahensya, a Opinion number 30 Series 2020, amanis plika, king katulid ng kabaldugan ng persona non grata. So mayroong nakarating sa DILG at pinaghingi ng opinion. Ano ang implication ng declaration? At ang sinabi ng is just a mere expression of sentiment. And ang Supreme Court din in several cases sinabi na talaga anong kaibahan ng ordinance as against resolution. So yung resolution is just a mere expression of the members of the sanggunian. So okay na ginawa nila yon, nag-issue sila ng ganon, karapatan nila. Pero yung tao na dinideclare nila person non grata, hindi nila pwedeng i-prevent na mag-perform ng kanyang function kasi may mandato po yun. Pamanalakaran na ng DILG metong iyang ekspresyon ng persona non grata ng sangguniang panlunsod o sangguniang bayan. Mupin, dapat kano makukompromiso ng serbisyo publiko lalo na kareng memalen. Ako po'y Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kaya be po, kareng miyalo ang aktibidad sinadya na ng Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University. Ganing bula na ng amanong siswan ing pamamukulat king metong exhibit. Kenny malyari labong paniglon at balikdan ding miyaliwang Kapampangan literary pieces at manuscripts. Mamalita ay Liana Kanilaw. Miyaliwalang individual at aguman ding magpagalat magmasabal king pamanyesa king kakatamong amanong siswan, ing Kapampangan. Metong neka rin ni Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HAU-CKS. At kasabi na ning selebrasyon ning Agosto anting bulan na ning amano, miyaliwang aktibidad ing karelang sinadya at darawon. Mani muna na karen ing pamamkulat king metong exhibit nung nukarin, maligari lang akit ding miyaliwang Kapampangan literary works at manuscripts. Uling buwan ng wika ang yaning Agosto, kay ba't kayang kapupusanan ng bulan niya, pining aldo ng amanong siswan, ing Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, mag-hold kaming different activities for the whole stretch of the month of August, starting with this one. Agpaging museum curator na ng HAU-CKS ay Alex Castro, at tila mo kanong may nga lakal baro mong atipon ding may sabing literary pieces. Akalap nila rin yung Megong Bisaya yung Center for Kapampangan Studies. Mika dininanda kaming budget para iba yung mission mekanita. Kunan tala pa sa bayo, pantunan tala pa sa bayo, retang mga bating obra, uling mga wala yung ega-naga na halos inyang pinatubo. Kasi may karamdam kaming storya kanita ring deng detang sarswelista retang scripts daro kebit do kano ken kareng drum at may ngakwa may anod king lahar so
every weekend, mumunta kami kareng balye, mantun kaming material o dokumento, libro, lumang dyaryo, lumang letrato. Nasa naklan ng exhibit na apa, kitatuturo ka rin sa Blaing Kapampangan Literature. Anyapin pinlinwal mi lang yan at ginawa kaming exhibit para akit dala, then obra maestra rin kay katamong kawatasan, deng watas tamo, deng ating pulusador. Nung nanutan talagang gewara at bilang kaya mo rin siguro na tribute karetang brilliant minds sa ginawa Karela. At least mayakit lang pasibayo deng obra dat nung burida, at ating kaming scripts na dereng lumang sarsuela. They can stage them again and make use of them again para naman muli yung sunlaging ing literaturang Kapampangan. Mayyaring bisita king HAU-CKS at pagkibalo ng kasalisayan ng literaturang Kapampangan, kamering aliwa pang aktibidad. Ining kaya kaming exhibit ongoing ngayon, so for the whole month of August, open, the public is invited, it's free admission. So manalbaya kayo, huling dakal ko akit old books keni, old literary books. Ako, ingkaya kang tanasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Good news para sa ating mga kabalan, sa lahat po ng ating taga-subaybay, lalong-lalo na sa mga nangangarap maging miyembro ng P-pop Idol. Pagkakataon nyo na para ipamalas ang inyong talento sa pagsayaw at pagkanta sa pinakabagong programa na mapapanood po dito sa CLTV 36. Ang GKD Labels, isang entertainment powerhouse kasama ng CLTV 36, ay naghahanap ng mga miyembro ng pinakabagong P-pop girl group ng bansa. Kung ikaw ay 17 to 23 years old na driven and passionate about music and performance, pangarap na maging miyembro ng P-pop girl group at handang sumali sa reality show, chance nyo na ito, kaya naman mag-audition na. Pumunta lamang sa Facebook page ng GKD Labels o ng CLTV 36 para sa detalye. Maaari ring i-scan ang QR code na makikita nyo sa inyong mga TV screen. Matapos pong i-fill out ang application form, magpadala ng 2 video ng inyong talent. Isa para sa dance category at isa para sa singing or rapping. Maaari pong magsumite ng inyong entry hanggang August 19. Kaya para sa mga talented Filipinos nationwide, mag-audition na at baka ikaw na ang susunod na P-pop idol. Aben po rin, di Margo la balita ang kinalap na rin kaya katamong news team. Para king alwa pang updates, i-like and follow yun mo po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalan.